Nakatanggap ka na ba ng regalong maleta? Maleta? Oo, maleta. As in yung pag magta-travel, yun yung binibitbit? Yung dadating na lang bigla sa bahay mo, tapos yung maletang yun, merong lamang limpak-limpak na pera. Ay, ayoko na ganun. Delikado yun. Ayaw mo nang... Nakakaulian ngayon! Ah! Nakakaulian ngayon, partner. Ayoko nang ganun dahil delikado. Pero kung hindi delikado, Kung hindi pa mapainit yung issue, join ako. Ako ba tatanggi sa pera? Mukhang pera yung kausap mo, partner. sa bagay, dami mo ngang pera eh. Wala. Palibre naman yan. Wala nga tayo. Sa bagay, number 1 customer ko to si Titan Jello. May mga tinitinda-tinda po ako mga bagay-bagay mula sa Australia. At alam niyo po ba, grabe sumuporta tong si Titan Jello. In fairness naman, lahat ng mga produktong binenta ko, binili niya. Ganun siya kayaman or ganun lang siya naawa sa partner niya. Hindi. Yung partner ko, ang yaman talaga nito. Kaya bilhin nito kalahati ng Asia. Anong pinagsasabi mo na mayaman ako? Eh di sana hindi na ako nagtrabaho. Sana hindi na ako nagbebenta ng mga kung ano-ano. Hindi, masyado mo na mahal talaga yung profession mo, dude. Hindi rin, dude. Hindi ako magpapakanda puyat. Kung mayaman ako. But kidding aside, ibang level talaga, no? Yung mga galing sa hindi magagandang bagay. Mm-hmm. Diba? Madaling makuha, pero madali ring mawala. Tama. I agree. Kaya tayo na mga naghihirap, Tama. lumalaban ng patas sa buhay, Tama. hindi madaling nakukuha yung ating kayamanan. Totoo. Kasi wala naman akong kayamanan. Anong kukuhain sa akin? Wala akong kayamanan, partner. Meron kayo. Kasi ang tunay na kayamanan ay ang iyong pamilya. Yan. Ang dami ko yun. Mayaman na mayaman ako. Ilan na nga ba yung pamilya mo? 1, 2, 3, 4. Mga 5. Kaya po kapag kayo po yung inaakbayan ni Titan Jello, kapag lumalabas po kami, mag-ingat po kayo baka kayo po yung gusto niyang gawan ng pang-anim niyang pamilya. Hindi ngayon, 5 and a half na eh. May dumadagdag eh. Ito ba yung kasama sa Zumba nung nakaraan? Sino yun? Kasi may Ay, yung mga... inakyat ko sa stage? Oo. Oh, yun, 5 and a half. Talking stage pa lang kami ngayon eh. Wow! Lupit mo talaga! Ay nako, kabisyo, kung ikaw kasing lupit din ni Titan Jello, baka malupit din ang iyong sikreto at baka gusto mong ibahagi yan sa amin dito. At marami pong nagbabahagi sa amin ng sikreto dito sa aming programa. Kaya naman kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At abangan nyo po ang ating mga kabisyong magsisiwalat ng kanilang sekreto. Ika'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky Secret File with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.